Menor de edad nasawi sa pagkalunod sa Buad River sa Sison, Pangasinan. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Isang malagim na insidente ang naganap matapos malunod ang isang menor de edad sa Buad River sa Barangay Agat Sison na nauwi sa kanyang pagkasawi sa kabila ng agarang pagsagip ng mga otoridad. Ayon sa ulat, agad rumisponde ang mga pulis matapos matanggap ang report ukol sa pagkalunod. Hindi nagdalawang isip ang mga ito na lumusong sa malalim na bahagi ng ilog upang hanapin ang biktima. Matapos ang masusing search and rescue operation, natagpuan ng bata na residente ng La Union at agad nilapatan ng paunang lunas bago isinugod sa ospital. Gayunpaman, idiniklara itong nasawi. Ang insidente ay muling nagbigay diin sa panganib na dulot ng pagligo sa mga ilog, lalo na sa mga kabataan na nangangailangan ng mahigpit na pagbabantay mula sa mga nakatatanda. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang kapulisan sa pamilya ng nasawing bata, kasabay ng paalala sa publiko na maging mapagmatsyag at unahin ng kaligtasan upang maiwasan ang ganitong uri ng trahedya. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.